magandang hapon po sa ating lahat si Brother Sunny po sa The Voice Vlog ngayon po ay June 10, 20, 2020 at uh, andito na naman po ako upang mag, uh, salaysay na naman sa inyo ng aking po mga experience at uh, para po malaman po ninyo kung ano po yung mga dapat nyong gawin no? at uh, sana rin po sa panawagan ko po bago po ako magsimula kung kayo po ay may mga kakailalang may sakit sa kidney o yung tinatawag natin kidney patients ano po at uh, mga dinadialysis i nyo po ito sa kanila ma na mapanood dahil makakakuha po sila dito ng mga tamang impormasyon ito pong aking pong vlog na to ay sinaliksip ko po sa aking mga doktor sa, dito sa Amerika uh, sa aming po mga nutritionist sa aking po mga kapwa nagda-dialysis at sa marami po mga tao minsan nagbabasa rin po ako no nagbabasa rin po ako ng libro tungkol sa kidney disease no so ngayon po ang pag-uusapan po natin ay yung bang watermelon ang watermelon ba masama sa may kidney disease yan yan po yung tatalakayin natin so bago po natin simulan ang ating pong pag-uusap o pagbibidyo ko Disclaimer lamang po, no? Lagi ko pong sinasabi, hindi po ako yung doktor. Ako po ay dialysis patient for 5 years. Pero nagkasakit po ako 2003 hanggang 2015. Ayun nga po, at uh, 2015, nung nagpacheck up ako kay doktor, sabi niya, napakaswerte mo. Dahil yung 2003 hanggang 2015, hindi ka pa na dialysis. Napakalaking bagay na. So, until now po, ako po ay dina -dialysis. okay? So, muli, maraming maraming salamat po sa lahat. At uh, sana rin po uh, sa mga po nito, mga brothers and sisters especially, no? Kung kayo po ay may mga kakilala na may sakit sa kidney, pwede niyo pong ishare to, matututunan po nila to. At malaking bagay po ang may tutulong nyo sa kanila. Dahil ito po ay para sa mga may sakit sa kidney at saka yung mga may sakit sa bato makakakuha po sila dito ng mga kaunting kaalaman. Okay? Yan po. Ang natin po nga lang ay, is watermelon safe for kidney disease patients or on renal diet? No? Yan po, no? Sabi nga po dito, no? Uh, is watermelon safe for kidney disease? Totoo ba talaga na masama o mabuti? No? At uh, sabi ko nga po dito, um, better decision for yourself. Dapat nga raw po ay mag tayo sa ating sarili. No? Wag po nating hayaan na kasi meron iba po dyan na, Uy, bawal sa'yo yan, ha? bawal sa'yo yung pakwan. Ah. Ba't kumakain ka ng pakwan? Sabi naman nung isa, Uy, kumain ka ng pakwan para ma flush yung ano mo, yung dumi mo sa katawan. Okay? Sabi nga po dito, no? Watermelon ay may tatlong uh, tatlong information, no? There are three pieces information, no. Unang-una na po, portion control. Dapat uh, 'yung mga kinakain natin control. Uh, number two is potassium. 'Yan, kimisingit lagi 'yung potassium kasi 'yung potassium po madalas magpahirap sa atin eh, sa amin may mga dialysis. Eh. At ang sumunod ay yung fluid. Yung fluid din po. Nako, pag sobra ka sa inom, delikado rin po yan sa amin. Namamaga yung mga katawan mo, itong mukha mo, itong mga kamay, yung pala-singsingan mo, hindi mo na maalis, yung paa mo, di ba? Yung mga may mga portion po ganyan eh. No? Kaya nga, kasi ang, tuang katawan po natin is malaki ang laman ng tubig, kaya kailangan po nating alalayan, lalo na sa mga may sakit sa kidney, no? Good, no? Sabi, pag nakakakita ka ng lalo na po ngayong tag-init, ano po? Parang takam na takam ka. O, sarap nito. No? Parang ganun ang gusto mo eh, no? Pero, nag-iisip ka ngayon kung ito ba ay tama sa akin o, o hindi, no? So, yan po, no? One size of watermelon is equal to three cups of water you drink. Ang sabi po dito, 92% ng meat one ng watermelon ng pakwan is too big no so you you have to count ruling of watermelon especially when you are on dialysis kaya pag dinadialysis ka daw kailangan yung portion ng pakwan na kinakain mo dapat po sinusukat hindi po pwedeng basta kain lang tayo ng kain makakita tayo sa ano kakain tayo makita kakain tayo eh kasi po pa yung taste buds natin ni eh, parang <laughs> one wow, sarap nito. So yan, ganun po nangyayari. Ngayon po, no? Ang kun ang natin kunin ay eh, GFR. Ano niyo po alam niyo po yung GFR ng isang pasyente na may ano? Ganito po yan. Ang GFR po is glomerular glomerular filtration rate. Ang ibig sabihin po nito, GFR. Tanong niyo po sa mga doktor, Dok, ano po yung size ng GFR ko? O ano po, ilan na po ng level na ng GFR ko? Pag kayo nagpapatingin sa doktor, yun lalang mga sakit sa kidney. O punti po tinatawag na stage 4 or stage 5. Alalaman po yun, doktor. Ito po kasi yung tinitignan ang level ng kidney function. Uh -huh. Isa po to na kumukuha kung ano pa ano, ano level ka na ba? no? Anong level ka na ba sa sa kidney, sa kidney function mo? Di ba? Malalaman po diyan. Pangalawa, determine of stage of kidney disease. Determine, huh? The stage of kidney disease. Dito rin po malalaman kung ikaw ay eh stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, stage 5 dialysis. Diyan po malalaman sa GFR. Doctor can calculate the result of your blood creatinine, test your age, your size and gender. Kasi po, tinitingnan ng doktor, halimbawa, ikaw po ay mataba, kinunan ka ng JFR, malalaman po doon. Kinukompute yan ng doktor. Alam po yan ng, ng doktor, yung JFR. Tanong niyo po sa doktor. Kasi po, ang normal result ng range ng JFR, sa normal na tao, ha, hindi po payat, hindi po mataba, sa normal, ano? 90 to 120 milliliters per minute per 1.73 1.73 meter square tinanong nyo po dok pakicompute nga po kung ilan po yung GFR ko kakompute ng doktor yan ngayon pag sinabi ng doktor oy 92 ka pa okay pa yan 92 pero bakit po sumasakit yung gano'n ko yung ano eh kasi nga may problema ka na sa kidney. Pero hindi palang nagpapakita. Okay? GFRA results of 60 or higher is in the normal range. Yan. Pag halimbawa, ikaw ay yung tama lang ang katamang. Especially, katulad po sa akin, hindi po mataba, hindi po mapaya, tamang-tama lang. Pag ikaw ay kinuuna ng doktor at sinabing 60, 60 or mas higher, nasa level ka pa. No, level ka pa. Yun po kasing kanina na sinasabi, normal result, unba, kinuunan ka, unba, payat ka, kinuunan ka 60, okay pa yun, kasi payat ka naman eh. Oo, uh -huh. okay, no? GFR below 60, may mean may kidney disease ka na. Yan. Kapag nag below 60, ang GFR mo, naku, may problema ka na sa kidney. Kasi sa akin, kinumpute po yan ni doktor eh. No? So, below 60 may mean kidney disease. Pag nag-15, 15, 1-5, ah, or below, kidney failure ka na. Okay? Yan napapasok yung pagdadialysis. Isa po ito sa mahalaga na kinukumpute ng doktor para malaman kung gano'n na lang ang natitira sa iyong kidney. Ano-ano po ba yan? Pwede po to GFR, kidney biopsy, laboratory test, uh, yung tine up, tinitingnan ni doktor kung alam mo saan masakit. Diyan po nagbabase ang mga doktor. Oh? So, yan po. Diyan po natatapos. Pero yung bago, bago po to ako magtapos, ang tinatanong po kanina is, tungkol sa watermelon. Okay? Ito po ang recommendation ko bilang may sakit sa kidney, no? Bilang po dialysis. Kung ikaw ay may sakit sa kidney at kaya mong panghawakan ang iyong sarili <laughs> sa isip, go! Kumain ka hanggang gusto mo. Pero tandaan mo, may sakit ka sa kidney. Pag sinabing one slice lang, One slice lang. Kasi ako po, mataas po ang pagpipigil ko eh. Kita nyo, nung isang araw, kung maayos sila ng blood, tikim lang ako, sarap na sarap ako. Isang tikim lang, tigil na ako. Kung ganun po, ang katulad ko, na may mga sakit, sasabihin ko, okay po. Pero, kung sa katawan mo, nakatikim ka ng isang hiwa ng pakwa na ubus mo na, at gusto mo pa, at kumain ka pa ulit, kumain ka pa ulit ng kumain, yan na po ang hindi maganda ang recommendation ko po sa inyo. Kung kaya nyo po, sige. Kung hindi nyo kaya, stop. No, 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 no. Huwag na po kayong kumain ng pakwan. Pero sabi ko nga po, kung kaya po ninyo, ang sarili ninyo, tuloy po natin. So, yan po. Yan po natin tat tatapusin ang ating pong pagbablog ngayong araw na to. Muli, maraming maraming salamat po sa ating lahat. Uh, tulad po ng sinabi ko, pwede nyo pong i-share itong video ko sa mga kakilala ninyo. O doon sa mga may kapatid, may kamag-anak na may dialysis, nagda-dialysis o may sakit sa kidney, kahit sakit ni sa bato, yung mga inalisan ng bato, ipapanood nyo po ito. The Voice Vlog po sa YouTube channel. Okay? Diyan po nagtatapos ang ating pag-vlog. Maraming maraming salamat po. Ito pong muli si Brother Sunny, nagsasabi sa inyong God bless us all. Babu!